What's up mga kabala? Dito na lang si Bala! Ngayon po ay isi-share ko sa inyo yung lemongrass or tanglad sa amin. Tama, tanglad. Na binili namin nung pumunta kami ng Chicago sa Asian supermarket doon. At saka naiwan yun nalimutan ko namin sa ref ng 1 week. 1 week ba yun, Day? 1 week na nalimutan namin na itanim. So, i-share ko ngayon sa inyo kung nabubuhay ba siya or hindi. Tara, tingnan natin. So, ito po yung lemongrass ko for 1 week sa refrigerator. Nilagay ko siya sa maliit na plastic na may tubig at saka paper towel. Baka maisalpa ko pa ito na maybe mabubuhay pa. Ayan. Halata na wala pa siyang roots. So, ito na nga. Halata din yung mga dahon niya ay palanta na. Yellow na yung iba. So, ayan. Nagye-yellow na yung mga leaves. Yung iba, konti na lang yung green.
sa labas mga kabala. Nanood ang asawa ko kay Harabas. This is our hallway. Door. Ayan, nandito na tayo sa labas. Ilagay namin sa likod ng apartment. Kasi, yung nilagay namin unong-una doon sa may harap, natumba, parang pinaglaruan. So, andito na ako sa likod ng aming apartment. Tcharam! Ayan. So, ngayon, wow! Nabubuhay pala. Ayan, tingnan nyo mga kabala. Ayan na siya. Lakas na kaya-aircon ah. Ayan na siya. Dang! Nagkabuhol-buhol. Ay, ang ganda! Tapos, ayan, 11, ano ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Oh, nabuhay pala lahat. Nabuhay pala sila lahat. Ayan, oh. Itong pinakamaliit. Ay, ang taba-tabaan dyan sa ano. Ito, oh. Ang taba-taba nito. Saka ito pa, oh. Oh. Ang bilis, ah. Ay, ito pa yung pinakapayat. Payatot. Ayan, nabubuhay na siya. Akalain mo ba naman? Ayan. So, ayan ang kabala. Andito ako sa likod. Doon namin nilagay. Ang sahog namin yun sa mga pag mag-ano kami. Wow, ganda ng sunset. Sahog namin pag nagsara kami. Ang sunset. Then. Ganda. Pero alam nyo ba, makalas 8:30 na. Papasok na naman tayo sa amin. Bunting. Inaabangan. Oo. So, yan mga kabala. Hindi pa ako naitanim. Na nilagay lang namin sa may tubig. Pero nabubuhay pa rin siya. Tingnan natin. So, ito na nga mga kabala. Pero, tumataas yung dahon even though wala siyang mga roots. Ewan ko, bakit? Pero parang nabubuhay. Pagkagaya nito, pinutulan ko dito, pero may dahon siya, pero wala akong nakikita ng roots. Ay, meron pala, konti. Ayan, blurry yun, ayan. Saka ito din, wala akong nakikita nitong ano, parang roots ba. Pero tumutubo yung dahon. Pinutulan ko lang. Ito pa yung pang-apat. Ayan. Ayan. Ang nilagay namin yan sa ilalim yung tissue, paper towel. Lagay namin ng paper towel tsaka tubig. Di, lagyan na naman ito ng tubig. Ayan. So, kailangan bumili na naman ako ng bagong ano para ilipat ito. So, ayan na lang mga kabala. Na-share ko sa inyo ang aking lemongrass or tanglad sa amin. Or tangad. Na akala ko hindi na siya mabubuhay kasi after namin binili,
nalimutan, binili. Sa Chicago pa yun ha, nagbihay pa kami ng 6 hours. Bumili kami doon sa Asian supermarket. Tapos 6 hours kami nagbihay pa uwi dito. Then, naiwan namin o nalimutan talaga namin. Nalimutan ko talaga na itanim. So, nalimutan namin sa ref. After 1 week ko na ilagay sa plastic na parang baso, tapos lagyan ng tubig. Yun. Tapos, buti na lang at naagapan siguro, ang bilis ng pagtubo ng aking lemongrass. So, ayan na po. Thank you for watching. Don't forget to subscribe at i-click ang notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos. See you in my next videos. Bye-bye!